makakahangad tayo nito kung next year nga sa pack nito. Laban natin sa ano talaga, mga exact. Hindi lang namatay si NBI baka nasa Laguna ko lagi. Lalaban talaga yun. Upay. Baka naglaban ako ng ano. Welcome to PUBG Mobile. Namatay ako. We will be taking off soon. Be prepared. Kasi mangot kasi yung sawa mo ba eh. Ganun yun eh. Yun. Marked a location. Patay na akong tawag. Watch out! Marked a location. Help! Welcome to PUBG Mobile. We will be taking off soon. Be prepared. I need a weapon.
Samot ako dong gali ko ganahan dito sa inyo hangin. So aray sa ka Enemies ahead. Watch out! Dito na tayo. Ako na. Please. Patay yung kasama. Saan? Ubusin mo naman. Dapat bawal yung mga ubusin. Dito po. Laban talaga din. Para nakita ko na, yari ka sa akin. Dito pa rin eh. Hello, my friend, hello. Tuara dalawang piraso. Tangina nyo ah. Nakita na ako. Sige. Utang. Ikutan na pala ako. Ano ba ito gusto? Kami natin. Welcome to PUBG Mobile. We will. Video akong kagkastas sa
supplies. Ano ba yung kalaban? Yan na, naman ko patay. Sabi kong mabaksin na mga yun. Ilang baksin sa restaurant, nakikita naman. Isang panahal sa kita naman. Bukas na sampay ah. O, iya babad mo lang muna. O, iangat ko bukas. Ano na? Huwag mo daw na yan ha? Ba, masama ba sa manok ng ano? I got supplies.
Form up on me. What's up, bro? What's up? I got supplies. Form up on me. Baba. Mamaya ubos na yan.
Marked a location. Takot ako. Pangit ito. Pangit ito. May biskut ba?
Pag ulan na, magsilabasan ang mga lamok.